Hi, my name is Reynold. In this video, share ko sa iyo paano mag-play ng recorded video na nasa laptop mo using Ecamm Live format. Yan. Kasi yung last video ko, shinare ko kung paano mag-share ng video na nakasave sa laptop mo using StreamYard. Pero na-mention ko doon sa video na yon na mas magandang gamitin itong Ecamm Live format kasi pwede kang mag-share dito ng longer video. Sa StreamYard kasi video overlay siya, tapos maximum of 5 minutes lang yung length, tapos 100 MB lang yung maximum file size. So kung Mac user ka or MacBook Pro or iMac user ka, yan, I recommend tong Ecamm Live format. Yan. So lagay ko na lang yung affiliate link ko sa description ng video na to kung wala ka pang account sa Ecamm. Yan. Pero kung may account ka na sa Ecamm, ganito lang mag-share ng recorded video sa Ecamm Live format. So ngayon, open ko lang tong yung Ecamm ko. Yan. Kasi tong Ecamm software to na naka-download dito sa computer mo. So tong Ecamm ko naka-download dito sa MacBook Pro. Yun yung pagkakaiba niya sa StreamYard, no? Yung StreamYard kasi yung software nasa cloud, yun. Ito yung Ecamm Live format, dina-download sa locally sa sa computer mo, yan. In my case, laptop, MacBook Pro kasi gamit ko. So pag na-open mo na tong Ecamm Live format. So ako yung nasa canvas ngayon, no. Pwede kong palitan ng yung camera, yan. Yung camera ng laptop or camera ng webcam. So ito yung camera ng webcam. Tapos kung gusto ko mag-share ng recorded video dito sa Ecamm, yan. I-click ko lang tong play button na to, video file icon, yan. Tapos pipiliin ko na yung file na gusto kong i-live stream. So may ginawa akong video, yan, kasi may inumpisahan akong video YouTube channel na mga relaxation music video, yan. Medyo mahaba to kasi 1 hour mahigit to. So i-click ko lang yon, pipiliin ko lang yung file na naka-upload sa computer ko. Yan, naka-save sa computer ko. Tapos open ko lang siya. So ito na yung ito na yung video file. So kung gusto kong i-live stream tong video na to, medyo mahaba to, 1 hour 46 minutes. So kulang na 2 oras. Pwede, ang gagawin ko lang, go live ko siya, go live sa YouTube, yan, kung gusto ko sa YouTube, Facebook, Periscope, Twitch, YouTube, yan. Pwede ko rin siya i-connect sa Restream, yan. Let's say sa YouTube ko siya gustong i-live stream, yan, itong relaxation meditation video na ginawa ko, go live ko lang siya, magla-live stream na tong video na to sa YouTube. So 1 hour 46 minutes nagla-live stream ako ng kahit hindi ko bantayan. Yun, ibig sabihin kahit wala ako sa video, nagla-live stream siya. Nagla-live stream tong video na to sa YouTube. Yun yung maganda rito sa Ecamm Live format. So pag gino-live ko yan, magla-live stream na siya sa YouTube. Yan. So ganun lang, kaya mas magandang gamitin tong Ecamm Live format compared to StreamYard. Kung MacBook user ka naman or iMac user ka naman, yan, I suggest ito na gamitin mo. Meron silang 14 days free trial na binibigay. Kung gagamitin mo yung link na nilagay ko dyan sa description ng video na to, ito yung affiliate link ko sa Ecamm Live format. Yan. So, thank you for watching. Kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel. Click the notification bell para ma-notify ka every time may ina-upload akong mga bagong YouTube tutorial, especially Ecamm Live sa StreamYard, yan, dito sa channel na to. Tapos kung nagustuhan mo naman, please give me a thumbs up kasi nakakataas to ng rankings dito sa YouTube, yan. Pag maraming like, tumataas yung ranking ng video or ng channel dito kay YouTube, yan. Tapos kung may question ka about Ecamm or StreamYard, lagay mo na lang din dyan sa comment section. Thank you for watching and I'll see you sa next video. Bye bye.